Ang init naman ng panahon. Saan kaya magandang pumunta? Zambales kaya? Okay na sana eh. Tanginang drone naman to. Shhh. It's another fiery afternoon, hotter than the month of June. So we shall go beach now. Cool down with the water's right, yeah. Let's grab a boat and run, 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 run to the nearest shore. School is bow, let's go now and heli out the door. Yeah, the wave is on fire, the breeze getting hot. This is my desire, the one to hit the spot, yeah. I cool down. The wave is on fire, the breeze getting hot. This is my desire. Good morning, good morning, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mas santo siya kapasunod si kaya namin. So for today's vlog, on the way kami ngayon papuntang Santa Cruz, Zambales. Tignan nyo naman yung sunset, oh. Ay, sunset. O tama, sunrise. Ganda. So andito na kami ngayon sa Burgos, Pangasinan. And syempre ito ang daan papunta ang Santa Cruz, Zambales. O bisita tayo doon sa isang isla, no? Tourist spot din. Pero bago yon, work muna tayo. Syempre work related to eh. Trabaho muna bago lanyerda, no? Accomplishment muna bago sarap. So magandang umaga po sa lahat ng mga riders natin dyan na pupunta kung saan lupalop ng Pilipinas para mamasyal, para mag-unwind, para mag-relax. Ride safe po. Sa lahat ng subscriber natin dyan at hindi pa subscriber, please like, comment, share, and subscribe. And once again, Nelt TV, good morning. Paulit-ulit. So, yan. Enjoy nyo lang yung view. Bulabis na. Actually, today, kagabi, 10 PM, na-launch yung, Boss Ironman 2022 for Big Bikes Endurance Challenge. Di-record ba ako? Alright. So, shout out sa lahat ng kapamilya, kapuso, kapatid. Ride safe and ingat. Basta nandaan dito, ha? O, ito na, Zambales na ata to. Oo, Zambales na. Ayan na. Welcome to Santa Cruz, Zambales, Barangay Gama. You know, kita nyo naman yan, guys. You know, welcome to Santa Cruz, Zambales. Yun, medyo maluwag na ang checkpoint, hindi na sila nagpapara. So, good to hear that. Maganda yun para bumalik ulit ang turismo para sa ekonomiya. Sir Lester, yan ang opisina ng CDMC. Yan o, CDMC. Yan yung opisina nila. Yan yung opisina nila. Oo. Pero ang site nila doon sa Bulitok, doon pa ay.
Ante, Mangantini. Mangantini. Doon pa yun eh. Ha? Limad Magic. Chow. Yun nga lang, ang alam ko one way yun eh. One way. Di ba galing tayo dito? Pwede tayo magganyan. Pero mamaya hindi tayo pwedeng lumabas doon. Doon sa palengke ata, no? Iikot. Wala Jollibee dyan. Sir, may Jollibee dito? Ay wala. Chowking, wala rin? Chowking. Dito sa Santa Cruz wala rin. Buong Santa Cruz wala. Wala. Okay, thank you po. Wala daw. Doon tayo ikot dyan. Tara Sen, may nakita ka doon? Mek. Matras lang ako sir para makapasok sila. Ay, sa wakas makakain na rin. Yan guys, kain muna kami almusal. Off ko muna yung cam, then ano ko na lang pag kakain, pag pupunta na kami ng Bulitok. Kuya, dito yung papuntang Bulitok sa CDMC. Salamat. Okay, so dito tayo ngayon. CDMC. Normal na sa mga tao dito ang ganitong transaction, ganitong business. At least legal, may approval ng DNR and ang municipality ng Santa Cruz. So dito na kami sa work destination namin. Site visit muna kami, tapusin namin lahat ng work, then after ito teleport na kami doon sa meetup place. Bye. Punta kami ng Hermana. Dito na tayo sa Pangpang. Ano yung life jacket daw eh? Yung life jacket daw, meron. Ilang awit pa ang aawitin, o giliw ko.
ba ang kakainin o giliw ko? Whoa, ilang kansan pa ba? So yun guys, so dito tayo ngayon sa, nangitim na ako. Dito tayo ngayon sa Balaki Island. So maganda rito, siguro 1 hour from doon sa Lipay, Dalampasigan hanggang dito is 1 hour. So doon sana kami pupunta sa Hermana, kaya lang sarado daw, hindi pwede. So ito na lang, papalipad-lipad na lang kami ng drone. Hindi. And namamasyal yung mga kasama ko. Yan, so on na lang yung camera kasi paloobat na eh. Pag nasa biyahe na kami, peace!街の人混み方がぶつかって一人ぼっち果てない急げん風が吹くんと一人ぼっちどっちだろう泣きたくなる場所は二つ丸をつけてちょっぴり大人さめちゃめちゃ苦しい壁なんて不意になぜかぶち壊す勇気とパワー湧いてくるのめちゃめちゃ厳しい人たちが不意に見せた優しさのせいだったりするんだろうねありがとうございますYun, paalis na kami ngayon ng Balaki. Ingat sa amin, salamat. See you next online vlog. Nel TV once again. Bye bye.